Pinas, Humarap kagabi na ineri kaninang umaga si Presidente Rodrigo Roa Duterte para sa kanyang Talk to the People address. Muling binanggit ng Pangulo ang kanyang strong stand against corruption. Nangako ang Presidente na ang huling dalawang taon na kanyang panunong panunungkulan ay nakatutok sa paglaban sa korupsyon. Bumuo ang Pangulo ng Task Force para tignan ang korupsyon na dap sa bawat departamento at kasuhan ang mga opisyal na kasangkot at sa kahilingan ng presidente, unahin ang korupsyon sa DPWH. Ito po ay isang mega task force. Ito po ay patterned after doon sa task force na binuo para sa PhilHealth at inaasahan na mag rin po si Secretary Menard Guevara ng iba pang mga tauhan sa iba't ibang departamento ng gobyerno gaya po ng NBI, ng Office of the Ombudsman, Civil Service Commission at COA para tumulong po dito sa mega task force. Inatasan po si uh, Secretary Maynard Guevara ng Department of Justice sa pamamagitan ng isang memorandum na imbestigahan ang aligasyon ng korupsyon sa buong pamahalaan. Ang task force ay mananatili hanggang June 30, 2022. Kung inyong matatandaan, una ng minungkahi ni Senator Bongo ang Expanded Interagency Task Force laban sa katiwalian. Tungkol sa kapangyarihan at otoridad ng DOJ, babasahin ko po ang ilang bahagi ng memo. In pursuit of this directive, the DOJ shall shall have the authority to decide which allegations to investigate, taking into consideration the gravity thereof and the impact on the delivery of government services. It may create as many panels as it deems necessary and adequate, and may invite or direct other bodies and agencies of the government to assist or be part of such panel. The DOJ shall prosecute and file the appropriate charges against all those involved in the anomalies investigated, whether against government or private persons, as may be warranted by the by the evidence gathered subject to applicable laws and rules. So, dahil nga po ang sabi ng Presidente, unahin ng DPWH, tignan po natin sa dalawang taon na tat natitira ng gobyerno, mukhang may pag-asa pong malinis ang DPWH at iba pang ahensya Kasama na rin po ang customs at hindi lang ang PhilHealth. Nagbigay ng mensahe ang Pangulo sa mga nagbitiw na opisyal ng Philippine Health Corporation na ang kanilang resignation ay hindi magiging dahilan para takasan ang liability. Wika ng Presidente, resignation will not save your neck. Hiniling din ng Pangulo sa Kongreso na bilisan ang pagpasahan ng batas na bubuo sa Department of Overseas Filipino Workers. Ang karanasan natin sa COVID-19 kung saan lubhang naapektuhan ang mga OFWs ang nagpatibay sa paniniwala ni Presidente na kailangan isang departamento na katutok sa ating mga OFWs. Hindi po kasi bababa sa 10 million ang mga OFWs natin sa iba't ibang parte ng daigdig. At nung nagkaroon po tayo na ahensya, napansin na Pangulo na dapat uh, meron pero lamang isang departamento na mangangalaga sa ating mga overseas sa Filipino workers at dapat Um, kung mayroong ang isang ahensya, ay eh, wala na pong turuan. Ngayon po kasi napakadaming mga ahensya na nangangalaga sa mga OFWs. Pero ang gusto ni Presidente, centralized na mabilis po ang pagbigay ng tulong sa ating mga OFWs. Habang pinag-aaralan din ni Presidente ang ng iba pang ahensya para naman sa mga Filipino seafarers. Pagamat, kasama naman po sila sa mga overseas Filipino workers. Sinabi rin ni Presidente Duterte sa kanyang talk to the people address na magbabayad ang pamalaan para bakuna laban sa coronavirus. Gagawing itong government to government transaction. Inutos din ang Pangulo sa mga ahensya ng pamahalaan na mamahagi ng tulong na gawing simple ang proseso at iwasan ang delay. Inudyokan niya ang mga lokal na pamahalaan na gawing dalawang araw ang pagpoproseso. Ang tinutukoy po kasi ni Gobyerno, ni presidente rito, yung mga ahensya na nagbibigay ng ayuda, gaya ng ayuda or pagpapautang. Ayaw niya kasi na napakadaming documentary requirement kasama na po yung mga feasibility study na sa totoo lang po hindi eh, naman kaya gawin ng ating mga kababayan na nawala ng trabaho dahil sa pandemya. Inarunso rin ng Pangulo sa Talk to the People address ang rekomendasyon na manatili ang Metro Manila sa ilalim ng General Community Quarantine mula a 1 hanggang a 30 ng Nobyembre. Nasa rekomendasyon din na GCQ rin ang Batangas, Iloilo City, Bacolod City, Tacloban City, Iligan City at Lanao del Sur. Pero importante po ito, ha? ito po ay subject to appeals po dahil meron pa pong hanggang 20 9 ng buwan na ito para magapila ang mga local government of, of um, units na narekomenda na mapasa ilalim sa GCQ. Ulitin ko po, ang GCQ areas, Metro Manila, Batangas, Iloilo -Ilo City, Bacolod City, Tacloban City, Iligan City at Lanao del Sur. At tapang uh, huli, hiling ng Pangulo ang isang tahimik na undas kaugnay ng pulisya na pulisya ng mabuting pamahamahala or good governments pinirmahan po ni presidente ang administrative order number no. 34 noong Biyernes October 23 na inatasan ang mahigpit na pagsunod ng lahat ng ahensya at instrumentality sa buong ehekutibo sa procurement process na may transparency at accountability COVID-19 update naman po tayo. Ito po ang general update ayon po sa Johns Hopkins. Higit 43 milyong tao na po or 43,421,678 ang tinimaan ng COVID-19 sa buong mundo. Meron na po tayong 1,158,321 katao naman ang binawi ng buhay dahil sa coronavirus. Nangunguna pa rin po ang Estados Unidos, 8.6 million, 225,000 deaths, Pangalawa po ang India, 7.9 million 119,000 deaths. Brazil, 5.3 million 157,000 deaths. Russia, 1.5 million 26,000 deaths at France, 1.2 million 35,052 deaths. Dito naman po sa atin, meron na tayong 36,333 active cases sa ayon po sa October 25 case bulletin ng DOH. Ito po ay mula sa kabuong bilang ng kaso na 371,630. Ibig sabihin po 9.8 ang porsyento ng aktibong kaso. Sa mga aktibong kaso, 82.6% ay mild, 10.9% ay asymptomatic, 4.1% ay critical, 2.3% ay severe. 328,258 ang nai-report na gumaling. Ito po ay 88.3% pula sa kabuang bilang ng kaso ng COVID-19 sa bansa. Samantalang nasa 7,039 naman po ang binibuyan ng buhay dahil sa coronavirus, nakikiramay po kami sa inyo. Naka-flash naman po sa ating screen ang critical care capacity ng ating mga hospital. 58% pa po ang available ng ating mga ICU beds. 57% naman po ang isolation beds available, samantalang 65% ang available sa ating ward beds at meron po tayong 80% available na ventilators. Pero hindi naman po ibig sabihin na kayo magiging pabaya. No? Parating na po ang bakuna. Ang nais po ng Presidente, abutan natin lahat ang bakuna. Kaya wag po tayong tumigil ng ating mask, hugas at iwas. Pag-ingatan natin ang buhay para tayo po ay makapaghanap buhay. Dito po nagtatapos ang ating briefing.